So karon may gawin na bago pagit yung mata. So this is my first tutorial video. Mga ilaw depensa daan kay di ko professional og wala ko sa iniskwelahan. Pan gusto lang ko ma-share sa akong balaan. Ayaw di kalimot sa pag-subscribe sa akong channel o ang Ginoo mga panalangin kanimo samtang subscribe. So katong kanta sa FB tigi ko o sa katong pinaka-cover sa G lang ko nagamit ito. So katong sundon katong original sa F. Sige ako nang sundan in 3, 2, 1.